mga balbal. So karong adlaw na prank dai ko aning duha ka mo. Ako katon i-prank ko nila natulog ko pagmata na ako. Makahilak ko. So mao to, hindi na ko ipakaon ang akong samyang. Dara akong samyang pinalit, akong bawion, di na ko ipakaon nila. Pinasakitan ko. So dayon, ato na ni abrihan no? So Lokal isa ni brand ani. Maushim. Kuan din ni siya, super spicy red. Maushim. No shame. Yun na lang. Made in Korea, char. So So ipakaon na palihog make up ko nga dili ni sinabaw. Sinabaw dagay ni siya okay, murag na siya ikaw. So yung picture na siya sabaw. Oh, So, kitams? okay ra kay dugay mahurot. So mag-unboxing day tani. Ang Morning inungdan sa ilang prank mga makahilak ko. Ito na ito. Hala, mura Wow, po din siya. 1, 2, Mateo Beauty Challenge. 3, Unboxing. 4, 5. So ang gingon diri kay Nasukay siya sa ordinary nga sa 3 plus 2 free. So nakalibre mi tagkuan na di siya 155 ang lima. There siya. Kung makabantay mo sa atong noodles o sa ato ang pancit canton diri sa Pinas, laki ni ng sana brand and laki ni or kumi or bisag unsa, murag mas dako ni siya. Oh. Nong siya. Mura siya og katong kuan kana sa junk food wrapper. Dako po siya. Kaakit-akit. So, unsa man? Ato na ang sungdan lutoon. So ang twist ani no kay amo ra ning lanlanon. Hala, boil 3 cups lang ma. Hala, Hala, pinabaw yun. Boil 3 cups. Hala grabe ano 3 cups unya dako biya ni siya. Ang gani at so ang gani sa kabuan, ang gani sa kabatagan ng sabaw. So magluto-luto na mi. A few moments later. So, here it is. Naluto na ang atong samyang noodles nga sinabaw. As we can see here, may pagka-red iyang kuan sabaw. Wala pa naman siya niya tilawan pero let's assume na halang dyan kay siya. Then we have here lubi. Love it. Lobe. Pampawala ng ughalang. According sa among mga katigulangan, Hindi na ma! Kaya Ano? na pag-init! lubi ko no, makuno na siya oy pangtawala sa halang. So, wala man may oy kuan kanang as a substitution sa fresh milk, sa ginatawag nga fresh milk. Kaya usually sa gigamit sa mga kasamyan challenge, mugamit jud sila og katong presko nga gatas. Fresh milk nga dili siya di siya available diri sa bukid. Kaya wala ni kwarta. Klarong pagka-istorya. So, kuan kakagod ay mi aning lubi, kakagod mi aning lubi dahil nasa kani po daging pagkagod na mo kay nangatipak-tipak. Oh. So, ready. So, ang mechanics ani nga game, nami diri oy tulo ka bowls with kuan, kutsara, and tinidor. Wa may chopstick no. Wala pa may kapang kuan o wala pa may kapanghagis o kuan. Silhig. Kasi mga yung lubi! Uy, mga yung lubi! Advertisement yan. Sorry. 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 Sorry ang mga nakaunang tilaw na ngayon ng lubi. Ako na kaya kung ka nang gamay kita. Patay tayo dito. Awan din siya. Dayon, mag-ready na mi. So, kuan ang kinahanglan ang masulod diri sa bowl, hotdon. Dili ang masulod diri sa bowl. So, kung dili mahurot, So, mag-librigs na. Nay punishment. Prank na po.
Ready na ba mo? So, sige mga anak, pila. Mura ni naabot na. Sorry. Tabangon sa. Tabangon pero halang kayo. Senator na lang yung isa jersey. Ibitay. So, mauna yung na-prank. Ay. Iyo manindala. Agamay ako. Nga iyan ang ipanghikaw ganina. Kaila mo kung giprank. Makahuna-huna unta kong dili pakaon nila. Ako rin magkaon-kaon. Okay. Sakto na. Me too. So, nami iyang kuan, nami iyang, nami iyang ano sa lakan, nang galaw sa iyang mudak, nami iyang kuan, iyang soup. Kaya daghang mga kuan, sabaw na. Ay, okay lagi nga nila tanan, ay nalaga sabaw. Matod nila, tabangon ko na. Tabangon na piting lang na. Sama. Sige na, Gia. Hala, alugi lagi ko. Ano man? Ikaw may imo Wala ha. ko sila, gamay, balik ko naman. Dapat fair. Wala, grabe. Nagaling makalibre niya akong kuan. Na. So, na mo sponsor billing ka. Oy! Sabay lasa. Sponsor na ni Gia. Hala, pwede na mo kauan. Pero hala mo kaayo. Dapat daw ito lagi. Wala na tayo ni ay. Masarap siya. Dapat di nagkuay. Wala, ay bali diskarte sa kanila, sino ba na? Ano? Hindi ko yung sabaw. Sino bang buong bakit? Dami ka. Lugi mata ni Joyce. Dali akong tapat dahil kay mga halang mukha gyud nagsiling di makabuok bunga ron. Hindi ako alugi niya ni. Ingon sila halang kayo madala man. Madala siya bro, magmagwan ta siya, alam siya. Hindi siya kalimot. Ano ba nang hinahinay? Rescue. Wala po kaming COVID-19. Kaya pati ni Samyang Kami ko ay kumakain naman sa kanya. Kasi dami kong kumakain siya. Hala nga. Ano daw testingan ko wala. Sabi ko din ko no. Ako kakagudan ni Mar. What? Intro na ba? Kanihapon. Wala ka jud isang abil. Wala ko na po. Wala akong abil kada po. Joyce go please. Sabi ni Pardilan ko kate, dili. Mura kita uban ako. Baba. Ang rot, Ang wala ko. Ayaw kay bakit nang kay ma. saya sa ba? Dili ko yung sabaw niya. Ang halang ang unang sabaw. Hala ka ayo. Sabi ko kayo. Unlimited. Wow. Dugong bangon ko. Ana all matapong. Takot ang sabaw. Depende bis magayo. Di na ko. Ana lubi dia. Ya. Mula sa iya. Hala. Abot ko na ako. Flash on. Kaya. Pinakalit. Kumusta nga? Hindi mo lagi ka. Kumusta man? Makaya ba? Pwede ako dito. Kumilan ako ang kapit, galoy yun. Uy, salamat. Kumilan ako, makalibre doon. Ano, hindi ba niya nagbalubog? Ako lang, chill lang. Yung ano ikaw. Kanina ka awon. Boring din mo. Grabe ako makatawag dyan sa YouTube. Pakalimot sa family. Kaon. Hala, uy, hapon rin, hala. Mag-work it, ko ano natin, 155. Malas ko sabi, dili siya pahurot. Mura ka rin doon sa mga tinalo man, hindi pa kaon. Kahalong! Hindi ang goal kay pahurot. Dili siguro sa inun to. Na, gusto niya.
Hala, hindi ako. Na, pili na. Dito na lang. Kanina na kanito rin din. Hoy, char. Na. Kanina lang. Ang challenge. Pwede kanina lang ang challenge. Makalingat sa ilong. Wala na yun. Walang biyaro. Pero sino sila lagi na yung kanta o lubi, mawala-wala dyan ang mahala. Na. Dapat nakaliw na. Sama. Pakanta. Hala. Wala ka. Sige, wala na. Pero lang ganito. Exempted sa ano? Exempted category. Sabay ko. Social active. Ay, shout out sa isa. Ako ina ng sponsor. Pina kami ang vlog. Ay, shout out ikaw sa kong inahan, ma. Kita ka doon yung giprank ako na. Pariyaw na hubunan ani nilang duha. Galang. Shout out dahil si Jay nga mong gitarist, naghangyo siya ng mga yoshane. Well, good luck. Pero yan yung sabaw ng tao. Alam Alam ni Julian mo doon sa? Ang penudugan ko. For example, siguro ko sa sabaw kayo noodles na. Ay, man na. Kalimot. At ito, Judy ay? Effective. Napalat pa din, no? Kuwante. Na. Hala. Sulay. Alam niyo kaya ka? So, shout out. Muli na akong mamang mga labs. Muli na akong mamang mga labs. Among anting guwapa. Pasapal ganito sa libre. So, pala ako. Pasapal dili ko hala. Oh, dia. Wait, unta ba na? Kanya, ako ka kay magkaro. Ako ka mali na lang. Ano di ko na. Wala. Ako? Dia kabahan ka na. Ako? So, sa mga nauyab na dito kan ara. Aron mahilom. Ba man send food. Taka yun ani. Alam pa ng mga uyam na grabe baba pa na pala. Aron mahilom. Kung wala mga uyab. Naalala ko. Sige pa sila. Sa mga wala uyab, sige panang na mo sila. Alis na sa mga ilong. Pero pagkataka na natin, ako na siya agad ng buwan eh. Sa ito na ikaw Ako. Chinese. Ako joke. Nagkakya na lang ako niya. Ano balik? Ano ba si Alter? Mataw sa nga rin maghalaya. Ano lang ako? Ano lang pinagpapakang Alter? Ano ko? Gia, makagito na ka ha? Sige. Asa man yung mo kaon? Oh, burger at fries. So, different. So, maura to mga labs. Walang kayo. Kung sa mga mga content suggestions dira, mga feelings, char. Mga feelings. So, kung ano pag pumulong sa modelo ng video. Kaya effective di ba siya? Okay kayo. So, maura ka po ang content for today. Magulat mi sa libre ni Gia kay nasugal ang manhayahan. Buwan kami. Mura ka tanan niyang doon kami. So, mura ka to. Again and again. Thank you for watching sa mahindot na content. Char. Sponsor ya. Then, kuan. Sa mga, shout out ko sa mga wala pa nakasubscribe sa akong channel. Please do subscribe. And click the notification bell para ma-notify mo sa ilahang mga bagong videos. Shout out sa tanang mga nagpa-shout out. Sa niagi ng nagi pang video. Kung sa takong shout out nga, nangita na ako Alcar. Sinuhalap ko no. Correction. Katong si Precious nga ni-comment siya Ate Charmer. Asan si Ate Joyce. Ang ako ngalan, Garnet. As in J-H-A-R-N-E-T. Garnet. Kamusta ni mo diha? Bye-bye.